Text tapat na. Stop at nothing. Isa lang yung speaker niya sa baba na. Pero okay na din, no? Sulit sa design. Wait lang. Spark, it's Tecno Spark, it's in. Spark, it's in. Kopya, so hindi pala ka. Ito yung specs. 90Hz, 6.6 inch, 13 MP enhanced dual camera, memory fusion, 5000 mAh long lasting, super boost system optimization, GTS 80. Okay, madam. Ang ganda ng camera. Oo, ganda na. Promise. Op. Charan. May pagsama na. Google up. Parang ano? Narzo? Oo. Stop at nothing. Tecno Spark. Ito, dual camera. Dual camera lang. Pero yung fingerprint niya nasa frame ng ano, camera module. Check. Inside the box, madam. Inside the box. Yan. Of Tecno. Paperworks. Yan, Case. complete na. Ito yung maganda kay Tecno, guys. 12 plus 1 months warranty. Tapos power brick. Type C na ba to? Ay, micro. Marvin, ang ganda. Micro USB. Parang Narzo. Sa spray earphone. Ayun. SIM injector pin. Power brick. Tapos may pompo pa. Pompoms. Tapos ay, ang ganda angas ng ano niya. Case. Presyo niya 5,999. Piso na lang at 6,000. Ito ba? Sige. Charan. Sige. Ay, may flash. Hindi talaga pag nagkakaingat pagkausap yung chewing mo, tinatawid ko na naman. Dew drop notch. Stop at natin. Ganda kayo ng design niya. 464.